Yan, binuksan ko ang LED TV. Yan, umandar. Tapos may lang sandali mamamatay, sabi nung may-ari. It's fine naman. May tumutunog. Tumutunog. Ayun, namamatay. Tapos nag-on ulit. So yan ang sunod natin. Patayin na natin. Pinatay ko muna kasi baka masira pa. Kaya ito na ang gagawin natin. Let's go. Tanggalin ko muna yung mga screw. Yan, natanggal ko na. Ayan ito. Kasi gagawin natin ngayon is itong kasi tumutunog, alam ko dito yung tumutunog tumutunog tong IC na to kasi parang may diferensya yung natin sa backlight, kaya ang gawin natin para di tayo, alam ko may pundi dito sa may pundi yung backlight, kaya kapundi pa lang. Kaya ang gagawin natin ngayon ay i-direct natin itong limang point na to. Yan yung negative ng backlight natin, kaya let's do it. Tingnan nyo lang yung gagawin kong mga kadyan packs. Ayusin ko itong stand ng cellphone ko. Pasensya na, may kaldero kasi. May kaldero sa likod ko. Yan. Dikit ko muna mga kadyan packs.
kamay ko. Hello. Wait lang, may ginagawa ako. Nagre-repair ako. Ayan mga ka-John Box, nadikit ko na. Buksan natin yung ilaw kung nakita. Blurred. Yan. Yan, napagdikit ko na yan. Yung limang point. Yan na point na yan. Ito. Check natin mabuti, baka may dumikit na iba. Check mo na yan. Okay na yan. Tapos saksak natin yung sakit ng connector ng backlight. Yan, nasaksak na. Tapos yun, test natin ulit kung anong mariresulta. Kasi kanina may tumutunog. Yung gulo ngayon kung may tutunog pa ba. Sana hindi na. Uy, saka pala makalimutan. Double check natin yung connection. Check natin yung connection kung meron ba talagang connection o wala. Kung solda ba na maayos, yun function.
na yan. Balik na natin yung casing. Parang nahirapan ako dito sa pagbalik ng casing ah. Ayun. Madaling magbaklas, mahirap magbalik. So, balik ko na yung tornilyo. Balik na natin sa dati. Stand. Okay, alright. Pala yung kinuha ko. Yan, okay na. Saksak ko muna ang supply. Ayun, saksak ko na. Ang supply niya is 19.5 volts.
pwede 19 lang or 18, basta wag lang mababa sa pwede nga 16, wag lang mababa sa 15 to wag lang mababa sa 15, yun na yun. Sige, yun ko muna. Ayun, nagpun. Yun, nagpun. Parang wala na siyang tumutunog. Titingnan ko. Parang di na tumutunog. Wala nang tumutunog na. So, ayan. Okay na. Okay na yung model niya ay SONY. Ayan yung model. Ayan mga ka-Janpax, natapos na. Mandar na siya. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like. You decide if you ever